Sayonara Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapati, tinipon tayo bilang kaanib na ang kanan Diyos. Kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Panginoong Yesus, Ikaw ang daan patungo sa Ama. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo Yesus, Ikaw ang katotohan ng magpapalaya sa amin. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Yesus, Ikaw ang aming buhay at muling pagkabuhay. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkalomong mong aming magampanan ang pagsasakalasukuyan ng pagpapakasakit ng aming poong mahal upang kami pagindapating magkamit ng ibinungan nitong kapatawaran sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Makinig kayong mga taong naninirahan sa malalayong lugar. Pinili na ako ng Panginoon bago pa ay silang at hinirang niya ako para siya ay paglingkuran. Mga salita ko'y ginawa niyang sintalas ng tabak. Siya ang sa aki laging nag-iingat. Ginawa niya akong parang matulis na palaso na anumang oras ay handang itudla. Sinabi niya sa akin Israel Ikaw ay lingkod ko sa pamamagitan mo ako dadakilain ng mga tao Ngunit ang tugon ko Ako ay nabigo sa aking pagsisikap hindi nagtagumpay Gayong ibinuhos ko ang aking lakas. Gayunmay, may itinitiwala ko sa Panginoon ang aking kalagayan na ako'y gagantimpalaan sa aking nakayanan. Bago pa ako ipinanganak, ay hinirang na ng Panginoon. Pinili niya ako para maging lingkod niya upang tipunin ang mga nangalat na mga Israelita at sila ibalik sa bayang Israel. Binigyan ako ng Panginoon ng karangalan sa kanya nagbubuhat ang aking karangalan. Sinabi ng Panginoon sa akin, Israel na aking lingkod, may mas mahalaga pa akong ipagagawa sa iyo, bukod sa pagpapanumbalit sa mga Israelitang nalabit, ay gagawin kitang tanglaw ng mga bansa upang lahat sa daigdig ay maligtas. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Sa iyo lang, Panginoon, lubos akong nananalig. Huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Tulungan mo ako ngayon yamang ikaw ay matuwid. Ako sana ay sagipin, sa daing ko ay makinig. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Ikaw nawa ang muog ko at ligtas na kakanlungan. Matatag na kublihan ko at matibay na sanggalang. Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako'y ipaglaban. Sa kuko ng mababagsik, huwag mo akong pabayaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Maliit pang bata ako, sa iyo'y may tiwala ng Sa simula at mula pa, wala akong inasahang mag-iingat sa sarili kundi tanging ikaw lamang kaya naman ikaw poon pupurihin araw-araw patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan pagkat ikaw ay dakila patuloy kong isasaysay maghapong kong iyahayag ang dulot mong kaligtasan. Sa pulpa sa pagkabata, ako iyong tinuruan. Hanggang ngayoy sinasambit ang gawa mong hinangaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Magsitayo na po ang lahat. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, habang nakahilig kasama ang kanyang mga alagad, nagugulmihan ang sinabi ni Jesus, Tandaan ninyo, ako'y ipagkakanulo ng isa sa inyo, nagkatinginan ng mga alagad, hindi nila alam kung sino ang kanyang tinutukoy. Ang alagad na minamahal ni Jesus ay nakahilig na kalapit niya. Kinalabit siya ni Simon Pedro at sinabi, Itanong mo kung sino ang tinutukoy niya. Kaya humilig siya sa dibdib ni Jesus at itinanong, Panginoon, sino po ba ang tinutukoy ninyo? Sumagot si Jesus, ang ipagsasawsaw ko ng tinapay, siya na nga. At nang maisawsaw ang tinapay, ibinigay niya ito kay Judas na anak ni Simon Iskariote Nang matanggap na ni Judas ang tinapay, si Satanas ay pumasok sa kanya. Sinabi ni Jesus, gawin mo na ang gagawin mo. Ngunit isa man sa mga kasalo niya ay walang nakaalam kung bakit niya sinabi ito. Sapagkat si Judas ang nag-iingat ng kanilang salapi, inakala nilang pinabibili siya ni Jesus ng kinakailangan sa pista o kaya'y pinapaglimos sa mga dukha. Nang makain ni Judas ang tinapay, siya'y umalis gabi na noon. Pagkaalis ni Judas, ay sinabi ni Jesus, Ngayoy mahahayag na ang karangalan ng anak ng tao at mahahayag din ang karangalan ng Diyos sa pamamagitan niya. At kung mahahayag na ang karangalan ng Diyos, ang Diyos naman ang maghahayag ng karangalan ng anak at gagawin niya ito agad. Mga anak, kaunting panahon na lamang ninyo ako makakasama. Hahanapin ninyo ako, ngunit sinasabi ko sa inyo, ngayon ang sinabi ko sa mga Hudyo, hindi kayo makapupunta sa paroroonan ko. Saan po kayo pupunta, Panginoon? Tanong ni Simon Pedro, Sumagot si Jesus, Sa paroroonan ko, hindi ka makasusunod ngayon, ngunit susunod ka pagkatapos. Bakit po hindi ako makasusunod sa inyo ngayon? Tanong ni Pedro. Buhay ko may iaalay ko dahil sa inyo. Sumagot si Jesus, Iaalay mo ang iyong buhay dahil sa akin? Tandaan mo, bago tumilaok ang manok, makaitlo mo akong itatatwa. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong sa Sareno. Pinabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan, mga kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na nais sumama sa misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus sa Sareno. hanggang saan at kailan ang ating pakikipagkaibigan at pagsunod kay Jesus Nazareno. Hanggang kailan? Hanggang saan? Ngayong Martes Santo, ipinarinig sa atin ang sulyap sa Ebanghelyo ni San Juan ng huling hapunan para sa mga Hudyo banal ang pagsasalo-salo sa ating Pilipino parang ikaliwang ikalawang kalikasan na sa atin ang kainan kaya nga biro ng mga misyonero tayong mga Pilipino lalo na yung mga nasa ibang bansa hindi mawawala ang kainan kantahan kodakan. yan daw ang tatak ng Pilipino. Kainan, kantahan at kodakan. Pikturan, hindi mawawala. Pero sa mga Hudyo, mas malalim ang kainan. Sa ating mga Pilipino, aminin natin, bahagi yan ng kasiyahan. Pero hindi mo masyadong hindi kung sino ang kasama mo. Basta kakain ako. Kahit nandun yung kaaway ko, kakain ako. Mahalaga sa atin, magsaya at magkainan. Pero sa mga hudyo, ang pagkasalo-salo ay tanda ng tipan, ng ugnayan. Kaya nga para sa Hudyo, pag nakikain na ako sa iyo, ibig sabihin nito magkaibigan na tayo. Sa panahon ng ating Panginoon, hindi mo lubos maisip na magkaaway ay sasama sa isang hapag. Tayo siguro ngayon pwede yang tiising ko kahit di ko kausapin, kakain ako mamimili na lang ako ng mas malayong lugar sa Kanya, kakain ako. Pero sa panahon ng ating Panginoon, pag ginusto mong makikain, ibig sabihin nun, gusto mong maging bahagi siya ng buhay mo. Kung kaya nga't dito natin lubos may ang sakit sa puso ng Panginoon, ng mahal na pong Isus sa Sareno sa huling hapunan. Sapagkat alam na niya ang mangyayari. Alam niya may magkakanulo sa kanya. Alam niya mayroong magtatatwa sa kanya. Alam niya mayroong iiwan sa kanya. Bagamat alam niya ang lahat ng iyon, inalok pa rin niya ang kanyang sarili, nakibahagi pa rin siya. Ngunit alam natin ang mga alagad, ang mga tinaguriang alagad, kaibigan, deboto ni Jesus sa Sareno, hindi sila naging tapat. Si Judas, nakasa-kasama ni Jesus sa sareno sa matagal na panahon, hindi pala tapat. Panglabas lang pala ang pagsunod niya kay Jesus. May sarili siyang agenda. May sarili siyang kadahilanan ginagamit lang pala niya si Jesus. Natandaan niyo kahapon? May pera lang pala siyang interes. Hindi naman pala siya talaga tunay na deboto. Ginagamit lang niya si Jesus para sa sariling kapakanan. Si Pedro, bukang bibig lang naman pala niya. Ang bilis magsalitang, mamamatay ako sa iyo, Panginoon. Walang kalasan, walang iwanan. Pero ano sabi ni Jesus? Tatlong beses mo akong itatatwa bago tumilaok ang manok. Handa akong mamatay sa iyo, Panginoon. Pero mabilis pa sa alas 4, iniwan niya si Jesus ang ibang mga alagad, ganun din ang nangyari. Hanggang saan? Hanggang kailan ng ating pagsunod at ugnayan kay Jesus? Ngayong mga mahal na araw, buong pagmamalaki ang pagsunod kay Jesus na ipinapahayag ng mga katoliko at kristiyano. Sa buong mundo, anin mo'y ipinagmamalaki natin mga deboto tayo ni Jesus sa Sareno, mga alagad tayo ni Jesus sa Sareno, mga ihos tayo ni Jesus sa Sareno, mga tagasunod tayo ni Jesus sa Sareno, mga lingkod tayo ni Jesus sa Sareno. Pero hanggang saan hanggang kailan? Pagkatapos ng mahal na araw, nasa nauli ang mga alagad ni Jesus sa sareno. Kapag panahon ng kagipitan, nasaan ang mga deboto ni Jesus sa sareno? Kapag wala ng prosesyon, nasa na ang mga deboto ni Jesus sa sareno? na halos makipagpatayan para lang sa prosesyon. Ang pagsunod kay Jesus na sareno, hindi nasusukat sa prosesyon. Hindi nasusukat sa mga pabasa lamang at bisita iglesia. Hindi nasusukat lamang sa mga panlabas na tradisyon. Ang pagsunod ang pagtitiwala, ang pagdedebosyon kay Jesus sa sareno, buong buhay, habang buhay. Katulad ng ginawa niya sa atin noong mga mahal na araw, na bagamat alam niya, hindi tayo tapat sa Kanya, sinasaktan natin siya, wala tayong utang na loob sa Kanya, patuloy pa rin niyang sinasamahan tayo at inaalok ang kanyang sarili sa atin. Mga kapatid, hindi tayo naiiba sa mga alagad ni Jesus na sareno. Lahat po tayo, kasama po ako, may pagkahudas, may pagka-Pedro at di naiiba sa ibang mga alagad. Kaya nga't sana itong mga mahal na araw, maging pagkakataon, magsuri sa ating ugnayan kay Jesus. Maging sa misa, tanungin natin ang ating mga sarili, talaga bang pinapakinggan ko at sinusunod ko si Jesus sa sareno. Nakita natin yung mga alagad. Hindi nila naintindihan. Itinuro na ni Jesus si Judas. Alam nyo hanggang ngayon, palaisipan sa akin yon. Nagtanong na sila kay Jesus, sino ang magkakanulo? Ipinakita na ni Jesus, hindi pa rin nila naintindihan. Pero ngayon naiintindihan ko bakit tayo nga ho eh kinakausap na sa misa hindi pa rin natin maintindihan. Kasi huli tayo sa misa. Kasi abala tayo kung saan-saan at hindi ta naman talaga tayo nakikinig sa misa, nagdadasal tayo kanya-kanya. Kasi iba talaga ang nasa loob natin kahit nagmi-misa hindi ka takataka. -taka. Kahit tayo hindi rin natin maintindihan ano ba talaga ang itinuturo ni Jesus sa atin. Dagukan natin ang ating dibdib ngayong mga mahal na araw. Huwag lang natin ipagmalaki ang ating mga tradisyon. Suriin natin ang uri ng ating pagsunod at magpasalamat tayo sapagkat anuman ang mangyari, patuloy tayong pinagtsatsagaan, patuloy tayong ginagabayan, patuloy tayong minamahal at pinapatawad ni Jesus Nazareno. Hindi niya pinangihinayangan, hindi niya pinagsisisihan, na kahit ganito tayong klasing alagad, minahal niya tayo ng lubos. Salamat, mahal na Panginoon. At sana kahit kaunting sukli sa iyong katapatan at kadalisayan, maibigay namin, hindi lang ngayong mga mahal na araw, kung hindi buong buhay habang buhay. Mahal kong mga kapatid, Buong kababa ang loob na idulog natin ng ating mga kahilingan sa Panginoon habang laging inaalala ang paghihirap na Kanyang tiniis para sa ating kaligtasan. Ang ating tugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga ipag Ipinagkanulo ng kanilang mga kaibigan na why hindi magkimkim ng hinanakit. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga makasalanan na why hindi panghinaan ng loob, bagkos, maghangad ng kapatawaran sa pamamagitan ng sakramento ng pagkukumpisal. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga nagdurusa na way magkaroon ng lakas upang tiisi ng kanilang mga pasanin sa buhay, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga may sakit na way iugnay ang kanilang paghihirap kay Kristo upang maranasan nila ang kapayapaan ng loob. Manalangin tayo. Panginoon, dingin mo ang aming panalangin. Ama namin, Diyos, sa iyong karunungan ay hinayaan mong magdusa ang iyong anak para sa amin. Kiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tungayan mo mga alay ng iyong angkan na ginawa mong magkasalo-salo sa paghahain banal ipagkaloob mo ang kaganapan nito ay aming makamtan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Nababanaaga na namin ang pagdiriwang sa kanyang pagpapakasakit at pagkabuhay. Malulupig na ang dating pagsuway sa pag-ako sa kanyang kusang loob na katapatan at magaganap ng pag sa aming pag-anib sa iyong tinibos na angkan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya yun at iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gay hindi naman matapos ang matapos sa ngapuna ninawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo't para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay na bibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo, isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo, mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig ibig kay San Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay himlay na may pag-aasang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kahuan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo paginda pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birheng Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, na mga apostol ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Buong galang tayong tumawag sa ating Ama sa langit. Ama namin, Tumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan, ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tungayan niyo pong aming pananampalataya huwag pong aming mga kasalanan. Patawad po kung katulad ni Pedro, bukang bibig lang ang aming pagsunod sa inyo at sa panahon ng kagipitan, kami lumalayo at nagbabago ang isip. Patawad po kung katulad ni Judas, may sarili kaming interes sa pagsunod sa inyo. Hindi kami mga naging tapat na kaibigan at deboto. Linisin niyo po ang aming mga puso, Panginoon. Turuan niyo po kaming maging tapat at wagas at pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang lang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin At sumayin rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Narito ang ating Panginoong Kristo tapat, mapagmahal at mapagpatawad hanggang sa huli. Ang kordero ng Diyos na gaalis ng mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga tumanggap sa banal na pakikinabang ay dumulog sa iyo at nakikiusap pagbigyan sa kahilingan namin ang piging mong bigay ay maging nawa namin sa iyong walang maliw na buhay. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta sa Kiyapo at ingat po kayo sa pag-uwi. Maraming salamat po sa mga naglingkod sa Misa at sa inyong tulong sa simbahan, mga pamisa, love offerings, online donations, ang mga nagdadala po ng bigas, dilata, noodles, at iba pang pangayuda. Ang ating debosyon sa poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa at nawa ang mga susunod na araw hindi lang maging puno ng mga gawain mga tradisyon sa ating simbahan sana po ang mga susunod na araw mas mapuno ng pagmamahal pagpapatawad kabanalan at kabutihan ito ang nagbibigay kaulugan sa lahat ng ginagawa natin sapagkat ito ang dinala ni Jesus Nazareno para sa atin. Hanggang saan, hanggang kailan ang ating pakikipagkaibigan at pagsunod kay Jesus Nazareno? si Jesus na sareno hanggang krus, hanggang sa dulo, naging tapat sa atin. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Isus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong nagsusumamo sa iyo makamtanawa nilang yung katugunan na tanggapin ng kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, at anak at Espiritu Santo. Amen. Pumayo kayong taglay ang katapatan ng poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos. something. Okay.